Magandang araw mga kapiston, at ngayong araw na to ipapakita ko sa inyo kung paano gumamit ng scanner. Kung ano ba yung na-check ng scanner sa ating sasakyan o sa ating makina. Andito lahat yon sa scanner, pwede mong makita sa tulong ng scanner. Mas napapabilis yung pag-diagnose natin kapag merong scanner. Ngayon mga kapiston, itong sasakyan na to, ang concern nito is MBPI. Dito kasi sa Saudi, meron silang tinatawag na MBPI kapag kailangan mong maipasa yung MBPI mga kapiston, kasi kapag hindi ka nakapasa sa MBPI yung sasakyan mo, hindi ka papayagang bumiyahe kasi required yun ng Saudi. So sa MBPI nakapaloob dun yung kailangan walang leak yung sasakyan mo, kailangan okay yung brake system mo, kailangan walang engine light on yung sasakyan mo or kahit anong engine light na maaring sanhi ng problema. Kailangan din walang ingay yung makina. Lahat yung chinecheck nila. Meron silang mga scanner. Yun yung patakaran ng Saudi. Dapat kailangan mong maipasa yun para payagan kang makabiyahe. So kapag bumagsak ka sa MBPI, kailangan dalhin mo sa mga sakasa or sa talyer para mapaayos kung ano yung hindi mo na ipasa sa MBPI. Ngayon, itong sasakyan na ito mga kapiston is MBPI. Chinek ko ito lahat. Meron siyang coolant leak. Sira na rin yung brake pads niya, manipis na, tsaka yung rotor niya, rusty na. So ngayon, ang checking ko ngayon is yung engine naman, kung okay ba yung compression test, okay ba yung spark plug, okay ba yung injector, kung meron bang misfire. Sa tulong yun nitong scanner. Ngayon, una, checking ko muna kung merong DTC sa makina. Dito kasi mga kapiston, kaya mo ring i-check dito ang compression test. Sa compression test mga kapiston, kailangan, yun yung pinaka-iniiwasan natin kasi ang compression test kapag nagkaroon ng loose power yung sasakyan mo, kailangan nating ipa-overhaul yun kasi pwedeng sira na yung piston ring mo or kaya malaki na yung clearance ng bore, kailangan nating ipa-rebore. Yun yung iniiwasan natin kasi medyo mataas yung labor niya. Tsaka mas mataas yung magagastos mo, mataas yung presyo. Ngayon, checkin ko yung una kung meron tong DTC. Pero itong sasakyan to, wala itong engine light on o kahit anong problema. Gusto ko lang masigurado kung meron ba siyang meron bang historical DTC na lumalabas sa kanya. Ayan. Yung computer box niya pasado. Ayan, dito ko chinek yung itong mga DTC na to, not current to, kaya walang problema. Pwede ako mag-direct dito mga kapiston sa pinaka module o yung tinatawag na computer box. Lahat ng module andyan, ABS. Pwede mong i-direct yan kung may problema ba ang computer box mo o kaya yung module ng ABS. Lahat yan dyan makikita mga kapiston, kaya advantage ng may scanner. Ngayon titingnan ko yung computer box kung mayroong problema. Importante ang computer box mga kapiston, lalo sa mga bagong modelo. Halos computer box yung pinakautak ng sasakyan mo. Bali siya yung nasusunod kung ano ang gagawin sa sasakyan mo, pati kasama dyan ang injector, yung timing ng kung paano mag-spray yung injector, lahat nasa computer box. Ngayon, kung napansin nyo, yung computer box o yung PCM niya is pasado. Ibig sabihin, walang problema yung PCM o computer box. Ngayon, punta tayo sa injector. Kung meron ba siyang problema sa injector. Checkingin natin dito mga kapiston yung
injector. So susundin mo lang yan, set ignition on, start, and then press the button. Dito nakikita mga kapiston yung flow ng injector. So kapag yan bumagsak dito sa pula, ibig sabihin yung injector mo mga kapiston ay hindi na i-spray o hindi gumagana, hindi na nagpa-function ng maayos, so kailangan nating palitan. Pero tingnan nyo naman itong injector ng sasakyan na to, good pa siya, pero kailangan lang natin tong rekomendahan ng linis, palitan ng o-ring. Pero yung maganda yung spray niya, hindi siya bumabagsak dito sa pula, ibig sabihin good yung injector niya. So ngayon mga kapiston, punta tayo sa compression test. Yun yung pinaka-importante, yung compression test. Ngayon mga kapiston, checkin natin yung compression test ng sasakyan na to. Tulad ng sinabi ko, kapag may problema ang compression test ng sasakyan mo, yun ang mas malaking problema natin kasi mas malaki yung magagastos mo. Sa compression test mga kapiston, may posibilidad na sira na yung piston ring mo o kaya malaki na yung clearance ng bore. Kailangan na nating ibaba yung makina at ipa-overhaul. Ganun kapag may compression test. Kaya maaaring nagkakaroon na siya ng blow-by, mahina na yung hatak niya dahil yun sa loose compression. Ngayon, dito sa scanner na to, pwede nating ma-check lahat ng cylinder niya kung loose compression ba. Ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano mag-check ng compression test ng sasakyan dito sa scanner. Ayan. Ibig sabihin mga kapiston, napansin nyo lahat siya green. Ibig sabihin, ang compression ng sasakyan nito is good. Kapag yan nagdilaw or pula, kapag dilaw, mga naan dito, loose compression na yung mga kapiston. Pag nagpula yan hanggang dito, malala na yung compression test niya. Kailangan mo nang ibaba yung makina. Itong sasakyan na to mga kapiston, good compression siya. So, walang problema ang compression nitong sasakyan na to. So, masi-check din natin dito mga kapiston yung tinatawag na power balance. O dito, sa power balance, makikita natin kung palyado ba yung makina natin o may posibilidad na sira na yung spark plug o kaya palitan na ng ignition coil, nagmi-misfire o nagpapalyado yung makina. Pwede rin natin ma-check yun sa power balance dito sa tulong ng scanner na to. Kaya napaka laking tulong ng scanner sa ating sasakyan mga kapiston. Napapabilis yung pag-check ng problema. Ngayon ito tinitingnan natin, bali 8 cylinder siya. So 8 piston ang meron ang sasakyan na to kasi B8 ang sasakyan na to. Ngayon mapapansin nyo, kapag yan nagtusok ng pababa dito hanggang dito, ibig sabihin may misfire yung sasakyan niya. Pero tingnan nyo yung graph niya. Bali maganda yung graph ng scanner. Ibig sabihin maganda yung flow ng spark plug, maganda yung flow ng injector, okay yung spark plug mo, okay yung ignition coil, walang problema, walang misfire yung sasakyan na to. Pero kailangan lang natin linisan yung injector. Kailangan lang natin linisan at palitan natin ng o-ring. Yun lang yung i-recommenda ko dito sa sasakyan na to. At yun lang mga kapiston, marami pa itong na-check. Pwede mo rin ditong ma-check yung pag nagpalit ka ng mga module tulad ng computer box. Pag nagpapalit ka ng computer box, required na mag-program ka. Ito yun. Makikita nyo, meron siyang module reprogramming. Bali mga kapiston, dyan natin, kapag nagpapalit ka ng computer box or yung module ng ABS, lahat ng ABS kailangan nating i-program sa tulong ng scanner. Yun ang napakaraming pwedeng gawin ng scanner sa ating sasakyan, kaya napaka-advantage nito. Yun lang mga kapiston, at sana may natutunan kayo kung paano mag-check ng o paano gumamit ng scanner.
medyo ano na siya, mga kapiston, technical na siya. Kasi kailangan mo talaga siyang pag-aralan. Pero kung gusto mo talagang matuto, o meron kang sariling sasakyan, bumili ka ng mga scanner para mas mabilis yung pag-diagnose mo. Kailangan mo lang manood sa tutorial sa YouTube. Marami naman diyang pwedeng mapanood tungkol sa scanner. Advantage yun sa iyo, mga kapiston, kasi mismong ikaw kaya mo nang i-diagnose yung problema ng sasakyan mo. Yun lang, mga kapiston, at maraming salamat. Sana na may natutunan kayo sa araw na to. Mga kapiston, huwag nyo kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel para tuloy-tuloy yung aking video, mga basic na video tungkol sa inyo sasakyan, at siguradong may matututunan kayo. Yun lang, mga kapiston, maraming salamat.